welcome back to my YouTube channel. So this is Josie Monterola, ang ahinting anda mutabang kaninyo sa pagpangita sa property sa inyong gusto. Right now, I am here in Arterra Residences. This is the Arterra Residences. So we have condotel and residential unit. This is the lobby. Yes, someone. Hi. Hello. Ganira mo? Welcome to Arterra, yes. Nakaari naman day ko eh. Oh. Nga pa di available diri? Arterra condo o Discovery Bay marag na apas. Di sold out na daw. Sold out na. Pero na yung mga resale. Pero nindot mo tayo. Po Arterra condominium. So mo niya mga kauban, abuhat ni taga Makiti. Ano siya ang Arterra? Ano ang pool? Oo, ikaw ng lace appliances magamit nila. Pero kana, di lang si buyer ang makadawat. Si client o si agent po. May bokya so natay pwede na plano for a hotel stay sa Santa Lucia, then stop yan ay cash, yan na po ito yung 1% at sa o sa 1% add sa community. So, ang condotel second. Mananaw namin sa unit. Musta naman ka, Mamerna? Madam. Ang sa imong sekreto ba? Sekreto. Last one. Bye. See you. We got history, got me feeling the nostalgia when you look at me. Thinking about what could